Naman, napakaswerte. Amerikano. Ibig sabihin, it's really meant to be. Oo naman. Ang ganda ng ang ganda at ang cute ng love story. Ang bawat love story partner ay cute. Wait lang. Ano yan? Ano, may nakikita ka bang hindi ko nakikita? Meron. Parang biglang ang daming alikabok. Sa damit ko ba? Kasi ngayon ko Alam lang mo, ito nakakagulat nasuot. yung mga galaw mo minsan. Hindi. Kasi parang Bigla ka natigilan, tapos natulala, nakatingin ka lang sa sa kawalan. kawalan. Hindi, partner. Kasi di ba minsan yung pag halimbawa meron kang hinampas na unan, tapos Oo. may tatalisik na mga, yung parang mga dumi. Naku, saan nanggagaling Oo. yun? May nakikita akong dumi. Sobra kong praning sa dumi, partner. Teka 2020 yung vision ko, kaya hindi ako naniniwala na yung migraine ko, partner, ay connected sa mata ko. Hala, ano yung nakikita? Ba't wala ako nakikita? Ako tuloy nag-worry sa sarili ko. Ang dami. Sabay-sabay sila. Hala. Anyways. Baka may nagpapakita sa yung Hindi, wala. kaluluwa na Ano siya? unti-unti nang nabubuo.